Okay, let's answer 25 item number analogy. Then, every item, post this video para sagutan nyo muna bago nyo makita yung solusyon natin. First, maliban sa paulit-ulit na tinatanong na yan sa grupo, dito ko siya nahanap yung 25 question na yan. Okay, let's start number 1. Post nyo muna. Now, napansin nyo, 0.75 is to 3/4, tapos 0.8 is to what? Itong 0.75, 3/4 lang din yan. So, hanapin mo lang siya ng fraction ng 0.8. And that is 8/10. Wala dyan. So, i-list mo pa siya and that is 4/5. Ito na yung answer. Another explanation. Si 0.75, 3/4 siya sa fraction. Si 0.8, ano siya sa fraction? That is 8/10. To 4/5. Meron tayong separate na video on how to convert decimal to fraction. Tapos, ito naman, ibang solusyon naman to. Ito, minomultiply natin at saka ito. So, ito na yon. Tapos, si 0.75 dito na, i-multiply mo siya. Ito na. Tapos, 0.6 divided by 0.75 and that is 0.8 and the equals ng 0.8 is 4/5. Number 2, 75% is to 1/2 and 45% is to what? Isipin nyo na lang, number analogy ito. So, isipin mo kung ano ang relasyon nitong dalawa at ano ang gagawin mo dito. Ngayon, kung 75% yan, 1/2 para sa akin, itong 75 na to, pwede ko siyang i-divide ng 3 at i-multiply ng 2. Ang kakalabasan yan ay 0.5 or 1/2. So, yan din ang gagawin ko sa 45%. I-divide ko rin siya ng 3, i-multiply ko siya ng 2, at ang kakalabasan nito ay mag-divide tayo 45, 3. Itaas mo lang yung point dyan, that is 1, 3, 15, so 5. That is 0.15 times 2 and that is 0.3. So, ang 0.3 is equivalent to 3/10. So, 3/10. So, ito na yung detaling solusyon na ginawa ko. 75%, kinonvert ko lang ng decimal. Itong 45% sa decimal at saka si fraction 1/2 decimal din. Tapos, nag-divide ako. Ganun din ang ginawa ko kanina. Divide 3 tapos times 2. Divide 3 tapos times 2. Kung anong ginawa ko sa 75, ganun din ang ginawa ko sa 45. So, ang answer is 3/10. Ito naman, iba. Yung 1/2 at saka yung 45, ginanon ko siya. Yung ratio na cross-multiply. So, ito, minomultiply ko siya. Tapos, nandito na si 75. Ang kakalabasan pa rin niya is 3/10. Question number 3. Si 0.25 is to 0.125 as to 1.25 is to what? Ang sa palagay nyo, anong meron sa dalawa? Sa dito rin. For me, i-multiply mo siya ng 25, yung i-multiply mo siya ng 5, magiging 1.25 siya. Nandito. So, itong si 0.125, yan i-multiply mo ng 5. And this is 0.25. So, yan yung sagot. Another solution. Si 0.25, i-multiply mo na siya ng 5. So, 1.25 siya. Kaso, nandito yung decimal niya. I-move mo lang yung decimal para mag 0.25 siya. So, ito naman, si 1.25, i-multiply mo siya ng 5, magiging 6.25 siya. I-move mo rin yung decimal dyan, so magiging 0.625 siya. Ito pa rin ang sagot. Another solutions. Katulad lang din ito sa kanina na nag-multiply tayo ng 5 sa dalawa, ito at saka ito para ipagpares sa sagot natin. Ito naman ay mag-cross multiply tayo. Ipares mo siya. So, ito na yon. Tapos, si 0.25 kasi nandito siya sa kabila at saka pag i-transpose mo na, mag-divide na siya sa dalawa nito. So, ito pa rin ang sagot. Number 4. 2 is to 50 as 3.2 is to ano kaya? Tingnan mo muna kung anong relasyon nito. Paano naging 50 siya sa 2 hanggang paano naging 50? Ang gagawin mo niyan, 50 divide mo ng 2. So 25. Bali, nag-times ka ng 25 sa 2 para maging 50 siya. So ganun din ang gagawin mo sa 3.2.
mag-times ka ng 25 and that is 80. Ngayon, ang 80 nasa choices. Another solutions, ito na yung ginawa natin kanina. Ang iba lang ay ito. Nag-cross tayo. Tapos, minumultiply natin yan. At itong 2 na to, ang dinidivide natin yan. At ang answer ay 80. Number 5. 14 is to 28 as 5 is to what? Si 14 naging 28. Ano sa tingin nyo? So, nag-multiply lang siya ng 2 para maging 28 siya. Ganon din ang gagawin mo sa 5. Mag-multiply ka rin ng 2. So, 10 ang sagot dyan. Next, number 6. 1 is to 1/4 as 5 over 25 is to what? Ang 1 naging 1/4. So, ang 1 na divide mo lang ng 4, so naging 1/4 siya. So, si 5 over 25 or... Now, simplify natin itong 5 over 25. Mayroon tayong separate video kung paano mag-simplify niyan. So, it is also 1 over 5. Divide natin ng 4. So, ang pag-divide ng 4, 1 yan, and that is 1 over 20. So, ito na yung sagot. 1 over 20. Itong solusyon na to, ito yung ginawa natin kanina sa taas. So, ito naman ay nag-cross lang tayo. Pwede nyo i-post ang video na to kung masyadong mabilis ako. So, ito minumultiply natin. So, ito lang din. 1 over 20 ang answer. Number 7. 0.35 is to 7 as 0.45 is to... Kung titingnan mo, anong meron? Si 0.35, minumultiply siya ng 20 at naging 7 siya. Si 0.45, i-multiply din natin yan ng 20 and that is 9. At ito yung iba pang solusyon. Ito yung ginawa natin kanina at ito, i-multiply itong dalawa. Tapos, ito naman ang pang-divide sa dalawa. So, ang answer niya ay 9. Okay, number 8. 1/3 is to 2 over 18 as to 1/12. Ano naman ito? Si 1/3, paano naging 2 over 18? So, si 1/3, i-multiply mo ng 2 over 6. So, that is 2 over 18. So, kung anong ginawa ko, yan din ang gagawin ko sa 1/2. Tingnan natin kung nasa choices ba. 2 over 72. Ngayon, nasa choices. Kuha tayo ng ibang solusyon. Ngayon, let's solve it like this. Si 1/3 pa rin. Si 2 over 18, ginawa natin 1/9. Pareho lang yan, equivalent lang yan. At saka si 1 over 12, ito na. Itong si 9 at saka si 12, minumultiply natin ang dalawa. Tapos si 1/3 nandito na. Ngayon, pagkatapos mong ma-multiply, ito na yung answer niya. Si 1/3 naman, para makancel dyan sa kabila at ma-isolate na itong ginawa nating letter N or letter X or anong gusto nyo, nandito na siya sa kabila. At pag mag-divide tayo ng mga fractions, ito na yung mangyayari, maging multiplication siya at ma-reciprocal ang 1/3. So, ganito na. Ang answer ngayon is 3 over 108. Ang equivalent nito is 1 over 38. Take note. Ang nasa given, balik tayo sa given. Ito lang. Ang nasa given, 1/3 is to 2 over 18. Bali, minumultiply ni 1 over 9 si 1 over 9 ng 2, kaya naging 2 over 18. So, dito rin yung letter N natin, ang answer natin, i-multiply din natin. Kasi, itong 2 over 18, hindi man siya proper fraction. So, itong 1 over 36, ito yung proper fraction. I-multiply din natin ng 2 ang denominator at saka numerator. Katulad nito, yung 1 over 9. So, ito ay 2 over 72. Kaya ang answer ay 2 over 72. Ganito lang din. Pareho lang din. Number 9. 3 over 8 is to 12 over 32. As 2 over 5 is to what? Isipin mo kung anong relasyon ng dalawa niyan. Paano naging 12? So, gawin mo kayang i-multiply mo siya ng 4, so naging 12 na siya. Sa baba, i-multiply mo rin siya ng 4, that is 32. Kung anong ginawa mo dito sa fraction na to, ganun din ang gagawin mo sa 2 over 5. Take note, hindi ito laging gagawin sa lahat ng mga number analogy. Depende kung ano ang given. Tingnan mo muna yung pattern niya. So, i-times 4 mo muna. Tapos, that will be 8 over 20.
So, itong 8 over 20, nandyan sa choices. So, ito ang answer. So, ito na yung detalye. Ito yung given. Ito yung given. At ang ginawa ko ay nag-multiply lang tayo ng 4 over 4 sa numerator at saka denominator. At ito na yung final na answer. Sa kabila naman, nag-cross tayo. Pero bago yan, ginawa natin ng pinaka-list muna. So, yung pinaka-list na yan, obserbahan mo ha, from 3/8, 3/8 lang din pala. Yung 3/8 na yan, minomultiply ng 4 para maging ganito. So, yung 3/8 is to 3/8 lang pala. So, 2/5 is to 2/5 lang din pala. Multiply lang ng 4 over 4. So, that is 8 over 20. Kaya ganun lang din. Number 10. 1/3 is to 3 over 7. 1/6 is to what? Tingnan mo yung pagka-relasyon nilang tatlo. Anong meron ito? Ito parang mas klaro ito. So, itong 1/3 na to, yung sa baba lang ang minomultiply ng 2 at naging 1/6. Dito tayo ha. So, kung anong ginawa mo dyan, 3 over 7, i-multiply mo yung denominator ng 2 and that will be 3 over 14. At meron siya sa choices. So, gagawa pa rin tayo ng iba pang solusyon to confirm kung 3 over 14 ba. Yung ginawa natin, yung style ng ratio and proportion na pag-multiply. So, nandito na siya. So 1/3 nandito na rin. Tapos, para makancel si 1/3 yan, mag-divide tayo dito. So, ito na siya. Yung 3 over 42, ito yung result ng ito yung product dito sa dalawang fraction. So, ni-list lang natin siya. So, 1 over 14 divided by 1/3, ito na yon. 1 times 3 at saka yung denominator niya, 14. So, tama yung sagot natin na 3 over 14. Number 11. 0.4 is to 2/5. 0.6 is to what? Isipin mo ano yung 0.4 na yan. Yung 0.4 na yan, equivalent ng 4 over 10 or 2 over 5. So, ibig sabihin, pareho lang yan siya. So, ang gagawin mo sa 0.6 na yan, 6 over 10 or 3 over 5. So, ang sagot ay 3 over 5. Nandyan sa choices. At ito naman yung pinakadetalyeng solusyon naman. So, ito lang din siyang sinabi ko kanina. So, nag-cross tayo. Ganon din. At ang sagot ay 3 over 5. That means confirm. Number 12. 0.2 is 2.4 as 0.3 is 2 what? Kung isipin mo, nag-multiply lang tayo ng 2 dyan. So, i-multiply mo rin ng 2. So, supposedly, dapat ang answer dito ay 0.6. Wala sa choices. So, mag-think tayo ng iba na pattern pa rin. So, yung 0.2 na yan, i-multiply mo siya ng 0.2 pa rin. Tapos, times 10 equals, and that is 0.4. Kasi 2 naman yan siya. Si 0.3, multiply mo siya ng 0.3 pa rin times 10. So, may pattern pa rin tayo. And that is 0.9. So, ito yung sagot. So, ito na yung dalawang solution na ginawa ko. Yung kanina, 0.9 meron sa choices. Tapos, itong mga cross-cross na yan, wala ito sa choices. So, mag-think tayo ng iba. Number 13. 8 is to 2 na raised to 3 as 27 is to what? So, kung raised to 3 siya, mag-raise tayo ng 3 din. Kasi yung 27, mayroon naman siyang perfect na cube. And that is this one. At ito naman yung detalye kong sagot. Tapos, ito yung another solution natin. Obserbahan nito ha. Ito yung given. Titingnan mo yung 8. Yung 8 naman, yung cube root ng 8, 2. Diba 2 na ito? Yung 2 na yan, nandyan na yan. Cube root siya. So, ito yon. 2 raised to 3, 8 ang answer dyan. Ngayon, 27 ang given. Cube root ng 27, 3. So, ito yung susulat mo. 3 raised to 3, and that is 27. So, ang sagot is 3 raised to 3. Number 14, 0.5 is to 1/2. So, dito pa lang, alam mo na pareho lang siya. So, hanapan mo lang din ang pareho. Itong 65.65. Mayroon tayong separate video kung paano ito hanapan ng fraction.
So, 65 over 100. Tag 20 yan lahat. So, i-divide mo ng 5 ito. I-divide mo rin ng 5 ito. And that is 13 over 20. At ito rin yung ibang detalye na mga sagot. So, ang sagot natin ay 13 over 20, letter B. Number 15. 1/3 is to 3 as 2/8 is to what? Si 1/3 naging 3. So, parang denominator lang siguro, ha? Tapos, si 2/8, simplify mo muna natin si 2/8. So, magiging 1/4. So, ang denominator lang 4. So, ang answer, which is, i-double check pa natin, letter B. Double check natin sa ibang solusyon. Ito yung ginawa nating unang solusyon. Next solution, cross multiply. Ito na yung given. Bago tayo mag-cross multiply, ito ay itong 2 over 8, gawin natin, i-simplify muna natin para mas madali. Ngayon, mag-cross multiply tayo. Ito, si 3 times 1/4. Itong 1/3 na to, ilagay natin dyan. Cross multiply man. Ngayon, pag multiply mo niyaan, ito na yon. Ito na yung product ng 3 times 1/4, 3 over 4. Divided by 1/3, kasi i-transpose mo na siya dyan. Ganyan na. Ang division maging multiplication, itong si 1/3 reciprocal, so ganito na. 3 times 3 equals 9. Si denominator 4 times 1 equals 4. Sa choices, walang 9 over 4. 2 over 5, wala rin. Tingnan mo. Wala. Ang nandun lang ay yung 4. So, ito ang isagot natin. At ang sagot naman ng ating source ay 4. Wala kasing explanation dito. 30% is to 3 over 5 as 80% is to what? Si 30% gawin muna natin siyang decimal is to 3 over 5. Gawin din natin siyang decimal. Ano yan? 0.6. So, 0.3 naging 0.6. Multiply siya ng 2. Ngayon, itong 80% gawin muna natin decimal. I-try natin yung multiply na 2 kung ano ang lalabas. And that will be, what is that? 1.6. Itong 1.6 na yan, 1.6. Itong 0.6, 6 over 10 or 3 over 5. So, 1 and 3/5. Nandyan ba? O, nandyan si 1 and 3/5. Ngayon, i-double check natin sa ibang mga solusyon. So, ito na yung ginawa natin. Pwede nyo i-post ang video para mas makita nyo yung solution ko. Now, igawin natin cross multiply. Si 30% ginawa nating decimal. Si 3/5 dito lang. 80% ginawa nating decimal at ito yung hinahanap natin. Gusto ko lang yung n, ayoko ng x. 3 over 5, cross multiply tayo, times 0.8. 2.4 yan. Tapos, itong 3 at itong sa 5 nandito pa rin. Kasi ang minumultiply natin is yung 3 times 0.8. That is 2.4 over 5 pa rin. And then, itong si 0.3, i-transpose natin. So, ito na yung mag-divide sa itong 2.4 divided by 5. Ito yon. At si 0.48, i-divide natin ng 0.3 and that is 1.6. At ang 1.6 ay equivalent ng 1 and 3/5. Number 23. 3 squared is to 9 as 9 squared is to what? Kung ang 3 squared equals to 9, so this one should be 81. So the answer will be letter D. Kaso ang problema, ang nasa source ko dito is 27 ang sagot. At ayoko yung 27 na yan. Kasi, kung ganito man lang, yung in-squared na yan at saka dito, 81 talaga ang sagot yan. Kung gawin natin, i-cross multiply natin, ganun pa rin 81. Ngayon, maging 27 lang siya kung i-ignore natin yung exponent. Pwede ba yun? Hindi naman pwede yun at ayoko niyan. Siniset aside ko yung exponent, so naging 27 siya. Kaso ang nasa source, 27 daw ang sagot. Pero I don't like that one. 81 ang sagot ko dito.
If your answer is 27, please comment below and show your solutions. Dapat yung solution nyo, huwag yung ignore yung exponent kasi nakuha ko na yan. Number 24. 30% is to 3/5 as 60% is to what? Tingnan mo ng buo. Itong 30% at 60%, maganda mong i-combine ito kasi kung i-multiply mo lang ng 2, that is 60%. So that means si 3/5, i-multiply mo lang ng 2 and that is 6/5 or 1/1/5. At nandyan sa choices. Another solution, ito na yung given. So, ginawa mo lang ng decimal. Ang gawin natin ay cross multiplication at yun pa rin ang sagot, 1 and 1/5. Another one, yung ginawa natin kanina. So, that's it, 1 and 1/5. Number 25. 12.5 is to 1/8 as 20 is to what? So, nasa choices, dapat fraction dito. 12.5, paano naging 1/8? Ang gagawin natin dito, try natin na i-divide itong 1/8 na to. Kung mag-divide ka ng fraction, 12, magiging reciprocal niya, and this is 100. So, ibig sabihin, itong 12.5, dinivide mo siya ng 100, and this is 0.125 and this is also equivalent to 1/8. Itong si 20 naman, yan din ang gagawin mo. Mag-divide ka ng 100 and this is 210 and 1 and the answer is 1/5. At ito yung ibang solusyon natin. Ito yung given at ang ginawa lang natin ay si 1/8 at saka si 20, nag-cross multiply tayo and the answer is 1/5. At ito rin yung ginawa natin kanina. So 100, ito rin, at 1/5 pa rin.